nagbago? Tahimik na si Papa, pero ramdam ko. Kaya simula ngayon, aalagaan ko siya sa abot ng aking makakaya. O nga pala, ubos ng power cells ni Papa. Nakabili nga ng bago. Power Cells Bread. Pagtitiwala, ibigay para sa mga taong mahal mong tunay. Mahalagang paalala, ang Power Cells Bread ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Nawawalan ng gana, laging pagod, hindi na kasi yung pagalo ng dati. Maaaring epekto yan ng stress o pagod sa trabaho. Normal lang yan. Pero huwag gawing dahilan upang lumamig sa samahan. Make time para kay partner. With proper diet and exercise, gawing katuwa ang Drive Max Capsule. May Dr. Ali, ginseng at ginkgo biloba. Dapat sabay. Mahalagang paalala, ang Drug Max Plus